miyembro po kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Always number one, always at your service, 7:46 din morning. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, mga Bicolano sa manaparte kan mundo, Henry M., ang lalaking hindi inuumaga, nangangarap na sana po kamugabos ayos kay Henry M. Kay Henry M. kita. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Calalbay, mga Bicolano sa manaparte kan mundo. Welcome po sa programa. Depong personalan si Henry M. po tagahapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan ang sarong isyu malinawan asin ang sarong isyu masolusyonan. Iyan po ang katuyuhan kan anhapot. Digdi po sa DCGB. Pero bago po yan, ang mga helang kangatay arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago. Tanganing mo atay kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant, probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Toraldo na paginom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminumoday, mas maray po mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabagal po sa mga panginot na butika nationwide. 10 minutes bago magabot ang alas 7 din aga. Ngunyan tabing aldaw, mga nakaabangan sa tuyang mga puwersas dyan sa mga miyembros sa mga opisina kan COMELEC para aramon mga tugang konsisay po ma-file kan sa indang Certificate of Candidacy. Sa pag-file ninda, ang mga interview kan dyan, Ronald, libre pa. Basta po magkakaburo garingin mo ugmahon ka ngunyan aldaw. Good, tama di ba? Mas maray na i-report, i-broadcastaan para po ma-informeran ka mo. Sabi nga igwaki informed choice. May freedom of information, mga tugang ang publiko. The public has the right to know kung sino po ang sa indang buburutuhan, mga tugang sa mga maabot na aldaw. Yan, arog po yan kayan, Kasabay niya to si Ronald Baldo. Good morning, Legazpi City. Yan, Kumusta po kamo gabos? Sa tuya, tabi na mga birthday celebrants ngunyan. Habarday. Ay, birthday pala ngunyan ni Kwan, Birthday ngunyan ni former Congressman Pido Garbin Jr. Yan, Birthday niya ngunyan. Mga tugang, tabi, sayang birthday ngunyan. Happy birthday tabi kong Pido. Happy birthday tabi sa imo. Good morning tabi. Yan. Hain daw ngunyan si si Congressman Garbi. Kumusta kayaan sa iyang birthday? Pero kayang edad ni Congressman Pido? Birthday. Siguro aki pa ini. Pero baka day man magbayang edad ming dua. Bueno. Happy birthday tabi kong Pido. Enjoy your day. May you have many more birthdays to come and many, nito sa mga tsutim ni Padingmar. More, merry returns of the day. Yan. More life, prosperity, and happiness. Yan. Alright. O bueno, mga tugang 8 minutos bago po magabot ang alas 8 din aga. Ngunyan pong aldaw, mga tugang susog sa Kuyang Aram, ang Team Rosal. Yaw dyan ang mga pag-iriba. Daw ko tabi kay situation na dyan.
ang Team Rosal po, ma-file kan sa indang candidacy, ngunyan po nga daw. Ha? Diyan po sa... Pero ang susugduman sa nako ang kong informasyon, before sindang mag-file, matinder mo na kimisa. Ma-attender mo na misa diyan po mga tugang sa Albay Cathedral alas 8 nin aga. Alas 8 po nin aga, kaya sa mga supporters gayon pwedeng yaraon niyan dyan mga tugang 8 o'clock, and after filing, after po na makahagad din blessing o makatapos mga tugang kan misa, mapasiring po sa COMELEC. O abangan nindo kon sa ipa-file ni elected Governor Nomer Rosal mga tugang an sa iyang COC. Sa City COMELEC ba o sa Provincial Office kan COMELEC? Yan. Yan ang abangan tatod taon. And sa si Mayor G. Rosal, mga tugang yaon dyan, abangan manindo kung tabi, mga tugang ang sa iyang ifa-file man na COC. Di ba? Kasapon nga ni, si Cho Nando na Gonzales, Mayor Nando Gonzales, Kanligaw, nakahoron digdi po sa DCGB. Mga tugang, siya, di pa man nag-file kang COC niya. Pinag-i-restoryahan pa. Pinag-i-restoryahan pa, mga tugang kung ano tabi ang mga futuro sa politika. Yan. Kaya, ilingon tatabi kung ano ang magiging sitwasyon, mga tugang digdi po sa tuyang syudad, asin po sa probinsya kan Albay. Okay? O bueno. Anyaw dyan mga pag-iribata. Nakaantabay mga tugang sa anuman tabi na development, anuman pong development sa tuya tabing palibot, lalo na sa COMELEC. Nasa linya po ang birthday celebrant ngunya na aga, Congressman Pido Garbin. Maray na aga po. Hello, Sir Henry. Sorry, ako na naman nagsimba. Si ni. Ay, sinasrin po ini. Hello? Lat ko na. So, babae so nagsimbag, pero sigurado ako. Babae, sigurado ako. Pangyari. Sandali lang sandali. Babae so lat ko na. Napasala na. Babae so sabi. Paano? Basta so nagpareho ko sa tuya, nakauroon tatabi ang yan, ang dating representante po kanako Bicol. Alright, sandali lang babae ang nagsimbag yun. Pero garo ako doon ako, si Mrs. niya ito. Sandali lang kaswapon kaya nagapod sa kuya pigapod aron kay ng background kang kunata pigapod ang kungunya na aga. Ano yan kaswapon kaya baga, so may nagpapararapon sa tulig din, nakauronon da si Congressman Pido Garbin. Yan. Nahiling sa mga missed call ko kaswapon, nagapod sa kuya kaso hapon ng mga pasado alas 10. Sabi niya, saga nga niya, ayan, mas maray po, sandali lang, mas maray na, nga na, madangog ta, mga tugang angabos. Sandali, ngunya na, aldaw, digdi po, mga tugang sa tuya na programa sa DCGB. Oras natin, 5 minutes, bago magabot ng alas 8. Good morning, tabi kong, maray na aga. Good morning, Henry, and good morning sa mga milyones mong taga-dangog as in Yes. taga-viewers worldwide. Happy birthday po, tabi, Congressman Pido. Ay, thank you very much, and it's a beautiful day. Magayon na aldaw na kaaldawan tangon yan, nagpapasalamat kita sa mahal na Diyos. Yes. Dahil tinawag kita kay 48 taon. Ay, 48 ka pa sana sa mundo na ini na pano ki kaugmahan sa iba man na kamunduan as mga struggles and trials, but these are all blessings that make us grow and that make us a better Christian. 48 ka pa lang kung Pido 48 pero minsan 50 plus pagilingon.
pag nakulong kang pigigibo tungkol sa publiko, pero mina edad-edad kinita ni. Iyo, minsan pasan mo ang mundo. Iyo, di pala nandi pa rin siyata sa edad Ika, Henry, sa iling ko mga tipor ka pa sana. Gararong ka, 44. 44, tama, 44. 44. Anyway, enjoy tabi your day, Congressman Piluano. And dahil ko kaya sa mga post, nakulo na post sa imo and sa mga kasabago may mga greetings man kami digdi, nagapaabot sa imo ki happy birthday daw sa tuyang mga listeners kasabagong aga sa morning program ko. Thank you very much from the bottom of my heart. Yes, sir. Okay. Napaapod ba po ako syempre, naghapot ang publiko, lalo na sa mga day pa nakadangog gan sa imong paliwanag, kung nataputan nagpahunod ka po sa imong brother-in-law na ito sa iya ang plano na magdalagan bilang alkalde po kan siyudad ni Legazpi tabi kong. Aram mo, Henry, ako man sa nagpaunod, alagad itarang ko sa imong storya. Opo. 6 months ago, ang founder ka nga ko Bicol, si Congressman Saldico, Opo. talagang pigkakaulay na ako na sabi niya, pwede magbalik ka sa Kongreso ta mas kaipuhan ta kadigdi. Because not only to, formulate those national legislations na mga pangangaipok kang sa tuyang nasyon, asin kang sa tuyang riyon, pati naman to debate on those national issues that affects the Bicolanos and the entire country. Pero ang sabi ko sa Kong Salde, di ko mabayaan ng Legazpi dahil syempre may pending issue kita, may pinaglalaban kita. And that we have invested so much on Legazpi in terms of programs, projects, advocacies, and sa tuyang mga supporters. Yeah. But 2 weeks before the recess ng Kongreso, Henry, mismong si Speaker Martin Romualdez na talk to Kong Saldi, kinaulay si Kong Saldi that sabi niya, you better tell Kong Pido to go back to Congress. Okay. So, I need him here. And then ang sa tuyang boss, si Kong Saldi, talk to me with sincerity na even the leader of the House of Representatives nakiulay sa iya na bumalik na ako sa Kongreso. Ayun. And isay man kita, Henry, na magsayuma sa pangtulong pinaka halangkaw na posisyon sa nasyon, and I honored and I'm so kumbaga honored na akseptaron itong ang request kang speaker and of course ni Congressman Saldi na magbalik sa Kongreso sa paagi kang Ako Bicol representation tabi. Okay. So meaning tabi kong tama ba tama, correct me if I'm wrong, si Congressman Saldi ang magiging number 1 nominee grado, ikang number 2 nominee? Tama po. Tama po. Congressman Saldi will be the number 1 nominee and so dati kong posisyon na kumbaga sinalidahan ako ni Kong Jill Bungalon. Si Kong Jill Bungalon will run in the 1st district of Albay and then ako po nagbalik sa dati kong posisyon as second nominee kang Ako Bicol Party List. Ayun, okay. Paano mo po kung na-convince si board member Isham Ismail na iyo ang magsalida sa imo sa imong pigmamaabot na pwesto ko ta sa Legazpi sa maabot na daw? Magayon na nakaputan, Henry, kasi when I said yes kay Speaker and Kong Saldi na mabalik sa Kongreso, ang primerong hinapot ko sa hinda, isa yung masalida sa kuya sa Legazpi para ipadagos sa mga programa as in mga proyekto na napunan tada. Then Congressman Joey Salceda, now running for governor, and Congressman Saldico was unanimous in saying na ang sa imong bayaw, maray magpadalagan, pinagting niya na sa liga ng mga barangay Legazpi, pati naman sa probinsya, asin sa bilog na Rion Bicol, tiniwalaan ki 4,200 barangay captains. Sa iling niya, he's now ready to lead the city of Legazpi. So, and nagkonsulta kita sa gabos na mga kapitanes. We have 52 barangay captains right now na supporting Hisham as running for mayor. Ang
mas maog mga ni sinda Henry, gari mas gusto talaga ninda si Isham kaysa sa kuya. Gari kan tiraban mo sa 54 barangay kapitan. O di si Isham na, sige tabi kung okay lang. But as you know, Pero Henry, si Isham kasi, po, tabi kong, si Isham, kumusta tabi ang reaksyon niya kang kinauron mo? Kasi siyempre, kakauronon mo siya kay Niki, ano yan, kinahurun mo siyang masinsinan kang bagay na ini. Kinauron ko siyang masinsinan na siya ang first and no other choice ni Kong Joey Salceda and ni Kong Salde as my replacement. And sabi niya, Opo. may reservation siya dahil sabi niya baka sabihin kang taho na masyadong atab pa. But when I talk to the leaders, alam mo si Isham is a unifying leader. Hindi lamang siya nagpahiling kay kolor politika. Iyo. Maski duman sa mga kasabay niya sa Liga ng mga Barangay na din nagboto sa iya. In fact, and because of that, Henry, from 45 votes, so nagsusuporta ang kapitane sa iya, 52 na Henry. So, and this is the kind of leader that we need in the city of Legazpi. To be the unifying leader that will, kumbaga, di makiling kung ano man na politika ang sa imong sinasandigan. Yeah. Gari mas, tama, nasabutan ko sa suggestion ni Kong Joey na si BM, Isham ang ibugtak. Ta siyempre, brother-in-law mo, madali ang komunikasyon mo sa iya. Tabi, di ba, kumpara sa iba. Kung may mga plano ka po na piling ibugtak din sa syudad ni Legazpi in the future, tabi ko. Well, tama ka tabi dyan, Henry, kasi siyempre so komunikasyon, so transferability, ng liderato, mas pasil. Ang sabi sa ko ni Kong Joey, dahil man na pagkaiba sa indong dua, except that, ang sabi ni Kong Joey sa kuya, mas gwapo sa imo si Hisham. Ayun lang ang sabi niya. Yan ang sinabi na ni Kong. Di ako tabi ako ma-comment ka yan. Baka madamay ako dyan. Baka madamay ako dyan. Ako taman tabi, ako taman yan, and but if you look at the full slate kang sa tuyang kang linyada ni Hisham, these are young and promising leaders. 5 are incumbents and others are returning, and most of which are kumbaga millennials and Gen Z, tabi Henry. Opo. Nailing ko tabi kung so mga post nino regarding sa linyada, confirm na po itong si Councilor Luis, ang katandem ni ni Board Member Isham. Well, tama po ka mo, Councilor Luis, now the chair kang public utilities, siya po ang tandem. Bilang Vice Mayor, and then the councilors, let's start with Lo Beltran, acting Vice Mayor ngunyan, Councilor Buban, Councilor JP Lee, Councilor Sunshine Imperial, Butch Lucila, Attorney Butch Lucila. And then returning to si Councilor Alan Ranyola. Ayan, okay. And then yaon man si L.A. Fariñas, ang pangkin ni Congressman Rudy Fariñas, ang distributor kang San Miguel Baga. Okay. L.A. Fariñas, yaon man si Teacher Charlton Lahara. Nagdalagan ni Kanginot. Of course. Di ba? Yes po. And then, nagbabalik po si Ralph Andes. Nasa linyada tayo. And of course, si Gabsi po, so aki ni Alexis, Engineer Gabsi. So, kung mahiling mo po, Henry, kadaklan kay ni Araki pa, pero lang ang nag-stand out, so puti ang buhok, si Ralph Andes. Yung pinakakuan, actually siyang pinakaaki. Ang buhok niya, nagputi pa sana. Well, Henry, pinagmaot mi talaga, kasi maran ko si BM Ralph Andes bilang board member. Ralph, we need the representation of the senior citizens and the elders so that we can be well represented sa slate, tabi. Iyan. Okay. So with that, tabi kong, may date na ba? Norin ma-file, tabi, ang grupo? October 8, tabi, ang filing ka Team APG, Ismael Always. And yan po mangyayari, magkakaigwa kimisa muna sa St. Raphael Church. Tapos magkaigwa ki motorcade and diretso na po sa city election officer. Tanganing mag-filing kompletong slate from Mayor Hisham Ismail, Vice Mayor Luis Gutierrez, and down to the 10 councilors po
Apo. Kasabay man so mga board members ni Kong Joey Salceda, so tulong board members masabay man po. Yeah, okay. Kung ano po ang mensahe mo sa mga supporters mo po, lalo na sa Legazpi City? Di ako po nawara, di ako nambaya. In fact, I will ensure that the flow of projects, programs, and services na halos gabus kay na ang pondo hali sa national government, I reassure everyone that it will continue and it will extend further duman sa day pa nakatamasa kini. This is my objective. And even the speaker told me, buti nga pagbalik mo dito sa Kongreso, you can assure na yung mga pondo para sa programa, proyekto, masisigurado mo na meron. Kasi most of this, Henry, na pinag-implementa coming from the national government. And I know that the fund of the city is minuscule sa dayuton man sana, that it needs the help of the national government. Pondo sa kakulangan kibulong sa Satuyang Legazpi City Hospital. Ang sabi ko kay Hisham, inagad niya mismo sa kuya, primeramente. Kasi si Hisham, sarong nurse, registered nurse and medical registered worker. nurse pala? Si Hisham. Nurse siya po. Oo. Okay. And then sabi niya, Kuya Pido, ang kipuan ta inot, masuportaan, inot na inot sa healthcare system ta. And we could no longer afford na warang bulong sa Legazpi City and sa mga ekipahe. And we need to improve also the services in terms of paying so tamang bayad sa satuyang mga health worker. And at the same time, sabi niya, in terms of education, sabi niya sa kuya, we should go beyond assistance by building more schools. And then pinagigibutan ng yan, Henry. And tama ka dyan. Talagang grabe ang kakulangan, deficiency sa mga classrooms. In fact, so iba surusuan, so iba grabe na ang shifting para mas ma-accommodar sa mga estudyante. And in the Albay District, Henry, Ramo, mga taga-Albay District nag-eskwela sa Daraga High School. Dahil kulang ang classrooms sa Albay District. And by next year, Tabi Henry, that's a good news. Bago magtukaw si Mayor Hisham Ismail, there will be 24 new classrooms in Bagong Bayan East National High School, Tabi. Kasabay man ang kabangan na may bago man na dosing ang classrooms, tanganing maibsan ta ang sakripisyo ka mga high school students ta. Yes, okay. What about po kung sa imong birthday wishes, Tabi? Well, wala na akong mahagad sa satuyang mahal na Diyos, Henry. I mean, ako primeramente ang hinahagad ko lang itong katinunungan sa puso as inisipan kang lambang saro. Lalong naman sa samuyang pamilya, because at the end of the day, Henry, the most valuable thing in this world is, peace of mind, good health, ay napakikiiba sa satuyang Ayun, sandali. Hello, Kong? Hello? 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 Sandali lang. Nawara madali lang po. Nagluy, sandali lang nawara. So, signal. Last na lang. Anyway, ko na ito, closing statement ito. Madali lang. Naputol. Okay, Kong? Hello? Yes, Henry. Yeah, go ahead po. Nagluya. So, signal. Go ahead po. So, yun man lang, Henry. Sabi ko nga could not ask for anything more sa satuyang mahal na Diyos, kundi padagos lang na magkaigwa, kita katuninungan sa isip, sa puso, peace of mind, and maray na pangangatawan, good health sa lambang saro, sa samuya, sa pamilya. I'm so blessed, Henry, with all this, kumbaga, bako tangible, kundi so day mo nahihiling na mga blessings. Ito pala ng pinaka-importante, Henry. Siring sa imo, may namumuta na agom, asin mga aki, na kung saan enough na yan, Henry. And of course, continue the blessings sa paagig maray na salud, asin maray na pagkikitungo sa kada saro, sa lambang saro, lalong-lalo sa tuyang mga syudadano. So that's enough, Henry, and that's my wish for each and every one of us, not only for me on my birthday, but to each and every one. Kong, good luck po sa imong journey, giraray pa rin sa Congress, and good luck man sa team na sa imong ipinagkatiwala ang sa indong plano para po sa siyudad ni Legazpi. Mabuhay po. Thank you, Henry. Di ako mabaya, and in fact, I will still be hands-on, lalong-lalo na
sa namumutantang syudad kan Legazpi na kung saan pinagkatiwala ko ngunyan asin ang masalida si Kap BM Hisham Ismail. Apa. Salamat Abi, Marinaldo. Yes sir, thank you. Mga tugang, iyan po ang former congressman Kanako Bicol, para dyan sa hapot niya to, ngunya na pagkaaga, nataman ang ganda siya biglang nakapagdesisyon, mga tugang na dahil na magdalagan bilang alkalde kan syudad nin Legazpi. Duman daw kita kay Joshua Bino dyan sa Albay District. Kumusta ang sitwasyon dyan, Joshua? Kamin? Sana po na-internalize na nindo Kimaray kung nata po araw kanso naging sitwasyon nagkaigwa ki mga bagong sitwasyon mga tugang sa satuyang syudad. Joshua, kamin Joshua. Hello, Pipi. Good morning. Good Opo. morning sa mga paraan tabay. Dewang kolor ang aniyon niya na pagkagadigdi sa may palibot ka na katedral para sa mangayaring banal na misa. Aha. Color blue, Blue? na may na may naka-imprintang laban kan Rosal, laban kan Albay. Okay. Ang tarong kolor neon green. Naka-imprinta ang pandok ni Kaloy Loria. Okay. Kaya sa laog ka na Katedral BP, medyo matawo na. Madaling nang mapano ang laog ka simbahan and may nagkapira pa na mga nagpaka-tirindog dito Henry sa lawas, parking space kayo ng simbahan para sa mga yaring misa bago ang formal na pag-file ni Certificate of Candidacy. Sabi ni former Governor-elect Noel Rosal asin ining si Kaloy Loria para congressman kan sa distrito kan Albay. Aha. Gusto mo sabay na ngunya na ma-file ang tulo. Pipi, Sabay na ma-file ang tulungon yan. sa rabay ini tayo ang initial tang na dangog na mga istorya and kukonfirmar ta sa rabay ng ma-file mo niya na pagka-aga tabi pagkatapos kayo ng misa. Okay. Si Sena tabi. Nagapo ng misa, Joshua? Dahil pa Si Sena niya raon dyan. Napigalat. Si Sena niya raon dyan tabi. dahil pamandig din sa mga kandidato, ayaw din sa mga suportador, Oho. may mga residente, may mga kapitan, may mga barangay officials, pero so iba tabi so mga kandidato mismo wala na pamandigdita ang schedule kan misa mapon alas 8:30 ang pagkaga. I see. Okay. 8:30 pa lang. 8:30 madali nang mapano so mga tukawan sa lawag kan may mga lawag na so lawag kan na simbahan ito paligid sa lawas and halos mapano naman ining mga parking space ligi sa palibot kan simbahan ta dako ligi BPN nag-aarabot ng mga bihikulo, may mga jeep, may mga sakay na mga suportador siguro ini na kampo kan Rosal Boda ni Loria. Kaya duwang kolor ang neon digdi, color blue, Boda makintabo na neon green. Ayun. Si Dun Kaloy, nailing mo na dyan. Dahil pa man. Dahil pa BP Henrique na hilig kita digdi na politiko. Aspirante. Dahil pa. Yan pala digdi mga suportador. 8:30 pa lang sa schedule pa lang, kaya man. 8:30 sa schedule ka na misa, sarang oras bagayan, and pagkatapos kaya, ito sa formalmente na pag-filing sa sarabay kan sa indang Certificate of Candidacy. Okay. Ayan tabi, ABP, ang initial digding sitwasyon, yan din ginagabot si Father Bogs, yan duman sa laog si dating taling ko pa lang si dating Konsyal Jigo Obido. So iba, tabi BP, wala pa. Oo. Yun pigalat sa bagay 8:30 pa man ang misa. Okay. Okay mo na BP. So yan ang initial na istorya, sitwasyon digdi sa may Albay Cathedral misa bagoan na pag-file nin COC sarabay kan kampo kan Rosal. Okay. Ayun, tabi BP, ang dagdag na istorya, sitwasyon digdi sa Albay District
with Boy Samubil, Joshua Binot, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Nakaantabay dyan, mga tugang sa Albay Cathedral. Mientras tanto, baretang sunod-sunod, kasabay si Jimmy Nasalita. Paretang sunod-sunod. Chief Jim, kumaan, wala. Wala na, okay na. Naputol si Jimmy. Naputol. Alright. Sige, alas 8:16. Oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Sandali lang po at magbabalik kami. Makalipas lang ang mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas, ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag. Bicolandia. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan
An sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi, taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda, tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa, alkalde kan Pulangi, mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita, Banwaan kan Pulangi, kay mayor Nonoy Kap. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang, pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang may tapang, itaas ang tagay, kabarangay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di mo ka move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. 8:25 na po sa DCGB. Nasa linya po si Karen Ala sa dagdag na report. Hello Karen, good morning. Come in. Yes, VP. Presente man kita digdi sa St. Gregory Dagit Cathedral, no? Kung saan nakapwesto tabi kita, digdi nanggad sa pinaka-inutan. Naaduntaran ka, duwang disinteo na personite, ananutaran pa na may kaput-kaput na envelope na may nakangaran, Kaloy Andes Gloria. At yung dinulok katabi ini VP, tangani makakuha kita kumpirmasyon, ang mga ini palang tabi VP, mga abogado ni Sir Kaloy Andes Gloria. Sigun sa mga ini, tindaan maduman sa Comelec Provincial, kaibahan mismo si Sir Kaloy Loria sa pag-file kay ni Atsan pagkatapos na kaining misa. Sa ngunya yung tabi VP, alas 8:25 na, di pa nang nagpupunan misa, halagad ang presenteng sitwasyon digdi sa inutan ng gad mismo kang simbahan. Nagtitiri po ng mga tao sa nag-aarabutan na tabi VP ang mga miligid na tao sa politika kan albay at hindi kasi kung sa saruan ko tabi VP, nasilag sa digdi si Sir Harold Imperial, si Sir Bong Basaliote, yaon man po si Sir Diego Odido. At uni po, nailing tamin na, galing minaabot pa sa ini si Sir Kaloy Andes Gloria, nakikiuron sa mga pag-iriba ka ini. Oh. And puro po ini na may mga naka-blue, and then may mga naka-green na t-shirt. Nasa loob na sa kansimbahan tabi, Juan, Shara? Oh, Shara. Karen, sorry. Yes po, VP. Yes po, VP. Oo. Dahil na pwede makauron, ano? Hindi po kami kauron po. Pero si Kapon na po, VP, na makauron. Dimang kunta din ang binantayan sa gate. Ito naman na nag-agi.
De bale, Opo. sige. Opo, Yan sige na lang po. pagkatapos na lang kan may sa tamasupong dyan sa simbahan. Yes po, VP. Pitaran Sige. taang laog Babalik kan na lang po. simbahan. Okay. So, Opo, apera VP. kay Harold, kay former Vice Governor Harold, kay Bong Basalyote. kay Bong, kay Jigo Obido. former City Councilor Jigo, si Sepa. Yaon pa po digdi si Legazpi City Councilor Ato Valladolid. Yan. Most na uli man probably, mismo sa yan ang Ampangan linyada. Yan ang linyada ni Kwan. Yan ang linyada ni Mayor G. Mayor J. Rosal. Mhm. Posible tabi VP. Sa naka-blue. Puro naka-blue. Okay. Okay po, VP. Oh. So, yan po Yung pa man muna lang ang- ang yaon dyan, ha? Yung pa man lang ang yaon dyan. Yes po, VP. Okay. O, sige. Okay, yan muna tabi ang update. Alidigi sa luwas. Karen Ala, District Jubilee. Salamat, Karen, sa report. De, yaon na po naman sa simbahan si Kaloy Andes Loria. Buda si Bapang mga nasa linyada. Mientras tanto, balontada ako kunokin ang signal ni Jimmy. Nawala si Jimmy. Naputol si Jimmy. Alright. Sige. Good morning, Tabi Henry M. Mga malaniton ka mo minatararam. Na mga stoy. Maray tabi na dahil ng kung nga sa kursunada. mga tunay talaga ka mo. Okay, sige. Good morning. Alarmario, nasa linya po sa dagdag na report. Good morning, Paringal. Thank you so much, Pade. Nagsama ng tao niyan dito sa covered court kan Barangay Taysan. Duang covered court, iba-iba ang audience. Teachers Day ng bagangon yan. Ang Taysan Elementary School, nakulon man mo niya ng mga estudyante dahil Teachers Day. Igdi sa ibong covered court, yaon man igdi sa mga beneficiaries na ma-avail sa Tambangan Caravan kan ako Bicol. Ikalaw man na maabot digdi si opisyal kan ako Bicol, lalo si Congressman Secretary Director Attorney Bido Garbin Jr. and baka umabot man si Governor kaya Congressman kandidato Governor Joey Salceda and si Christopher Kitoko ang nag-aspirar man na maging Congressman ng Segundo Distrito. Tama-tama yaon din si Kapitan Ben Rosel sabi para siguro makapahayag si Kapitan Tabi live kita sa DCGB with Henry ano po ang masasabi mo sa dakulang okasyon na ini sabi sa imong barangay man na Bicol. Ang masasabi ko na lang po siguro sir na ini pong karaban na hindi naman nagigo po sa barangay Taysan. Ini po pinakompleks po sulong barangay sa barangay Taysan, barangay Matiawa, and barangay Umapo. And maabot po sa mga nag-sponsor lalo-lalo na po ang pamalutan na Bicol Party List kung Saldi and sa kay kung Alfredo Pido Garbin and adigdi man po kung ito aspirant for Congressman sa PCC and ito pong private place duman po sa team APC na si Kapisang and sa iya pang mga linyata para po sa so dako lang tabang tabi ni Kapitan sa satuyang mga residente po so pangapunan na po sa mga residente na habang may oras pagkapon niya tayo ni tabi Kapitan. Siguro po maghapon po para ma-accommodar po itong numbers na 500 na i-assist sa medical. Luman lang po isang sayang i-assist ng mga doktor na hali po sa Sancholing and sa BRPC. Opo, Kapitan, salamat tabi. Okay, si Kapitan Ben Rosen tabi. Hinugot ko lang si Madali. Okay lang pare. Okay lang, no problem. Yes, digdi sa samuyang location mo niyan dahil nga ni duminagsa na sa tao. Ali ini kaya sa tulong mga barangay
Apako sa nadigdi sa Taysan, kundi may harali pang Barangay Humapon and Barangay Mariawa. So nag-arabot ang mga bisita. Tama-tama, nag-abot na si former City Councilor Alex si Sayang Ate. Aspirante man ini para Konsel Caligaspe. Engineer Gab C. Kamusta ka tabi, sir? Morning po, Senator Boss. Aha, okay na, okay man po. Okay. Ano ang feeling mo niyan, Gare? May expose ka na niyan, ha? Kaya na sa imong guide, si former Councilor Alex. Ano ang napipil mo niyan, tabi, Sir Gab? Homebound po ako na-invite naman po ako sa mga event na araw kayo ni, especially sa mga eksperto po ni the Congressman Saldico, si Congressman Jim Bongalon. Opo. Sige po, welcome. Dagos na po. Dagos na siya digdi sa covered court kan Taysan. So yan tabi po ang parang plus na sitwasyon mo niyan sa pagtukay gayatakan ining tarabangan karawan digdi live sa covered court kan Barangay Taysan. Alawari po, thank you. Thank you, Paningal. Sa report, hali dyan sa luwas alas 8:33 oras, mga tugang sa DCGB, asin po sa Pilipinas. Tekang time check na pag 8:30. Para man ano, alright. Sige, okay lang, o ano, ma-commercial kita? O anong hiling mo? Alright. Sige po. Mga tugang alas 8:33 na oras po sa DCGB. Good morning, Henry. Sisay po mga makarandidatong mayor in Kagawad sa Malilipot. Ay giroday pa po di ko na sundan sa report ka ni Jomar, no? Pero basta ang tip ko po sa Indo, mag-antabay lang kamo sa gabos na programa kan DCGB. Tapag may nag-file po dyan, iyan po i-report kan sa muyang mga pag-iriba, ha? Automatic i-report po yan para po sa kaaraman kan gabos. Alright, 8:33, sabi, 8:34, di ako kaya di ko pa na-report ni Jomar ngayon sa ibang programa, iyan tabi. Pero yun na yan, tabi, ang laban dyan tabi sa Malilipot Albay. Abangan na lang nindo kung sa tabi ang mga pwede na magkarandidato dyan. Alright. Hello, good morning po. Hello. Good morning po, Kuya. Yes, sir. Yes, ma'am. Good morning po. Gusto ko sana po pare mag-apot ko sa mga tao din sa aking kabataan. Opo. Kaso aki ko yan, nag-distigyan tapos nawara sa cellphone niya, tinuruan ay mong pigubaralik. Send po yan, madam. Nawara pa ang cellphone ng aki mo? Opo. Oh, sige na. Mga pudan ka sa publiko kung baka may nakapurot o may nakakuha, di ipakibalik na lang po. Sige. Ito samantabi nakapurot kang cellphone kanakit ko na sige. Pakibalik man nito sa problemadong kami pag may naulit. Dito nag-uwala sa PW kaya kuya. Okay. Okay. Anong brand po ito? Anong cellphone po? Ito ito kay patigahagan nga ni si Papa niya at hindi may man masunod sa alam ko nga ng presyo. Tapos nakal ni Papa niya. Nakakipad pong cellphone? Kipad para pagkadang ka natin. Sa tigahagan niya. At hindi may man tayo po sa. Tapos ibalik niya. Tapos nakulit dito ito akin po sa araw. Wala. Tapos saway ko, akong pagkakalaban niya, kung ano napatan, barapat asa ko pag nilaba ang cellphone niya. Opo, okay. O di sige, baka lamang may nagdalangog na mahirak, may nakapurot, ibalik na lang tabi ang cellphone tabi. Yo. Kuya, dahil managurintag ko niya, talaganap ang cellphone niya. Okay. Sa PW. Opo, okay. Iyo man sana po? Iwan ka na po. Sana naman iuli nila. Sayaw sa inda so akin ko naghanap ng cellphone. Iyo nga ni. Baka lamang may saan po pala ni uli kung may nakakuha? Kay kapitan kayo, baka pwede kay kapitan na lang ibalik? Po. Sa kapitan sa barangay nindo. Anong barangay po kamo? Kawayan po. Kawayan man ito? Man ito? Kawayan man ito? Kawayan po. Bakakay. Kawayan Bakakay? Sige, ulit na lang kay Kapitan Lima kung may makapurot, ha? Opo, bata na mga ninda, ibalik lamang ninda, mahirap naman ninda sa akin po. Opo, okay. Sige po. Sige po, salamat. Alright. Mga tugang alas 8:30
6. Kumusta daw dyan sa may kinamumugtakan tabi ni Joshua Bino? Joshua, come in Joshua. Joshua? Hello? Hello, Vite. Yeah, go ahead. With the people, si Adriano Rosal, pilihan ng Albayano. And sabi ko nga when I won in 2022, nangako ko sa Albayano na matabang ako na mapakaret at Kuya Probinsya. Salamat. Ano naman sabi nito sa kadakol pong tawang mo niyan dito sa Central? Pero talagang maybe nagatubod sa tuyang liderato. Kaya dakula ini na pagpakusog sa kuya, naroon na sa bayang magagom sa dakol na mga pangyayari sa muya, despite that, yaong na sa kuya mga tao. Kaya makaugma, as in, I feel blessed because the people of Albay and the people of Legazpi always is with us. Salamat, sabi. Salamat. Alright, sabi, initial na pahayag ni... na-mention ni Gob kung anong pagkandidato dadalagan niyang posisyon? Di nakalaog ka sa bago, pero sabi niya, I will file for governor. Ma-file siyang for governor. Okay. Sa iba niya, nag-abot kung governor si Gob Noel, ma-file graray siya, si Mayor G, siyempre for mayor. Okay. Mayor. Okay. Kaya sabay sindang nag-abot ni Henry sa katedral. So, magagom na Rosal. And sa bago, nainot naman si Kaloy Loria, kaibahan si Harold Imperial. And nahiling taman digdi si Consial Ato Valladolid. And mga supportadores sabi ni Henry, panaunan laog kan atimbahan. And ito pang nagpakatarindog sa lawas. Okay, si Saan nagma-celebrate kan misa? Dahil ko pa ma-SLBP kung si Saan na manginginot sa misa ko niya na pagka-aga. Ay, apot ko daw tabi ni Henry. Pero sa kunyang kaya, makakuha na, matahong na digit sa loob. Kapag abot kan mag-agom, nagtirindugan sa mga tao, diretso, kunyan, parakpakan, sabi naabot pa sana. Binaabot pa sana, ining magagom na ini. Naglakaw na tabi, pasiring duman sa altar na parte kay ining simbahan. Ano Jimmy? Jimmy. Ano sabi? Joshua, may kwansa, may color, may color. Naka-color blue. Sisa, andua? Andua, alright. Sige. Pati si Loria, naka-color blue man na bado. Pero, ini ba kayang simbahan, may apat na raya kit mga tukawan. So, duwang raya sa may parting to, mga naka-blue. Duwang raya digi sa may parting wala, mga naka-neon green. Usually, ang green, yun ang mga nahiling ko sa tent ni Kwan, ni Don Kaloy. Mga naka-neon green sa may pandok ni Loria. Okay. Diri si Father Bogs, sabi ni Henry, ang manginot sa misa. Tayo sa nahiling ko na sa inotad sa Subado, nakasulog min sa tana. Iyo. So, most probably, sulinyada sa pagkakonsyal, yarao naman yan. So, mainito na kung madali, sa ilon na kung si Shepa so nag-abot na ibang mga konsyal tabi Henry. Nahiling ko palang din si Ato Valladolid, sa Subado, and Harold Imperial, si... alat lang, sabi, BP, Henry. Si Mayor Raji Yaon, Harold Imperial. Ayun po lang ito, sa pagka-konsyal, si Ato Valladolid pa lang ayan, di na incumbent. So ibang mga kalinyadang bagong konsyal, dahil ko pabistado ko si Session Linya. Awan ko rin si Ato, re-election si Tabi for Councilor. Henry. Henry. Ay, good afternoon po, Councilor. Magpapayad na mga tutuyag si Osmi. Opo. Councilor? Medyo demardaw tabi dito. Okay lang. Sige, ika na muna maghapot, Joshua. Tabi yung maribog. Ika na lang muna maghapot direkta. Okay, sige. Re-election po for pagtang tama po tabi. My second term as City Councilor. Isa po sa mga pag-ireba mong konsyal sa linya. Yung si Councilor Hao, yung si Chego, yung si Bong Lapatanyote,
and si iba pa. Hindi ko announce pa mamaya. And of course, siguro, ang satuyang Vice Mayor, si Alvarizo. Alvarizo pala tabi, VP and Vice Mayor. Ano tabi ang reaction mo tabi? Conslas na lang na araw ka ni kada kung nagsabay sa niya na pagkaga. Siyempre yan, mamatayan to talagang kaugmahan ang talagang overwhelming na tao na yan. Bigling na nagpapahinig ang suporta sa Team Rosal. Kaya tuloy-tuloy ang nalaban. And pasalamat ko sa mga tao na yaraon mo niyang gabos na talagang napipahiling ang sa indang pagmalasakit at pagkamon sa Team Rosal and sa maray na pagmanihar kan sa tuyang Banwaan. Thank you. Keep up on tabi BPNP. Malawas na ito. Mapo naman ang lisa. Joshua, Tabi BP. na-imagine mo na ngunyan mo dapat ako kahuron dito sa programang ini. Na-imagine mo na dapat ko ta ngunyan alo, demo ko kahuron sa programang ini. At una ko nga ni, magkatagpuan kita digdi. Na-imagine mo na senaryong niya na ngunyan ko tang aldaw, pwedeng ibang pigi-reportan mo dito sa programang ini. Na-imagine mo Pwede ba ka? Nabuda ko ta, pwedeng akong pigatara mo na yaon. Ikaw pag-interview. Mr. Henry, ano yan? Reaction mo sa tao mo niya? Anyway. Maabot kita dyan sa tamang panahon. May tamang panahon para dyan. Okay? Pero ikaw ang tamang tao. Supposed to be. Sige. Talagang ka na sitwasyon digdi sa katedral na stop mo na ako tabi lang pag-respetar ta sa pagtuon ng banal na misa. Okay. Okay, with boy, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Tabi Joshua, sa report. Good morning kay Kuya Nongs. Oy, Kuya Nongs, anong plano mo, Tabi? Nongs, Tabi, sarap-purapo. Amigo, anong plano mo? Dahil kang decision ko niyan, Tabi. Na pag-aaga. Good morning, Tabi, Kuya Nongs. Nongs Mitchell. Jim, uli na si Jimmy. Kami, Jim. Yes, salamat BPP. Maray na aga sa mga parantabay. Nakantos kita digdi sa Banwaan kan libon ta pinag-araman niya to sa mga nag-file. Nainot na nag-file digdi kan COC ang grupo ni Sir Leonardo Ding Olivares kompleto inita BPP sa partido Lakas sa lindong ni Congressman Joey Salceda. Para alkalde si Sir Leonardo Ding Olivares sa BBP. Wani ka istorya na niya to kung isay na sa indang lineup and sa indang mga priority once na certified sa indang linyada. Sir, good morning. Live po kita sa DCGB sa ibong na linya si BP Henry Sangkor sa DCGB. Hello, maray na aga po. Maray na aga. Henry po, sir. Boss Henry. Yes, sir. Opo. Kumusta po, sir? Ano po sa tuyang plano, Tabi? Sa madalagan ka po sa anong posisyon, Tabi, sir? Inotan gabos, gusto mo lang magtao kay maray na aga sa gabos na tagapagkinunyog ang DCGB, Boss Henry. Sa ngunyan, nag-file po kita kay COC sa posisyon na alkalde. Ayan. Kaibanan ang sakuyang linyada, ang satuyang BC alkalde si Attorney Janero Saclag. Okay. As in, may pick-upod kami digding. Ang linyada may pick-upod ng Mr. and Miss ABCD. Mr. and Miss ABCD. Ang MR, iyo po ini si Bill Maronilla. Okay. Ang R, iyo po si Andrew Ranera. Ang Miss na MS, si Joshua Malana. As in, ang S na Saro Xiao Siciliano. Wow. Ang ABC dita, iyo ini po si incumbent councilor, Tor Ayo Jr. Ang Bita, si dating former councilor, Nong Briones. Ayun. Ang C, human ini si former councilor, Mark Cortez. Ayan. As in, Andy, ang satuyang incumbent councilor na si Dan Bicoco. I so, yan see. ang complete na line-up ta sa Lakas CMD.
Mga sa well-experienced man palang tabi ang sa imong linyada tabi, sir, ano? Ding. Iyo po. Oo. Saan sa to yung mga priority tabi, Boss Henry? Ining development framework kang team angat ang lahat kang libon. Hindi natin sa to ini sa natural resources na to na digdi sa libon na iyo ang igo kita na permi ko yun yung pagsasabi na ang libon is saro sa unique na munisipyo dahil kumpleto siya sa recursos natural. Inot, igo kitang lowland where the rice granary kang libon or kang albay iyo ang tanuman takiparoy. Ang saro pa na sarong natural resources is the upland area. Na kung saan yaon digdian sa to yung mga kanyugan at yung mga root crops. Opo. Then ang saruta, ang pangtuluta is igo kitang danaw or lake. Kung saan yung ini ang devoted ka sa pagsitira sa fresh water. Then ang last is igo kitang marine area. Na kung saan yaon man dyan ang tatuyang mga yamang dagat. So yan ang apat na sinasabi tang or basic na ecological zone na kung saan ang satuyang development framework diyan sa tigbase. Opo. So yung ini tabi Sir Henry ang satuyang priority, and then on every pig-apod ta ini for purposes of presentation and papaliwanag, ginibot ta ining 4 quadrants. First quadrant ang lowland area, second quadrant ang upland area, third quadrant ang lakeside area, and then fourth quadrant ang satuyang marine. I see. So, bawat quadrant, igo ining mga priority projects. Ang saro digdi na sa lowland, siyempre, igo kitang pick-up digding RPES, itong Rice Productivity Enhancement and Sustainability Project. Medyo halaba ini Sir Henry. Kansa na tabi sir, medyo kansa na sugare nga so main program sa sumaran sa nakang programa. Sungaran. Yun na ito sa lowland tayo ito kung saan ang mga priority digdi so mga patinampo sa tahaw kang mga farmland kang mga karukan tagiparoy. Then igo kita digding establishment kang training center for the RBOs para mapalangkaw ang capability ninda to make it and to give them skills to transact with corporate level. Then ang saro po digdi siyempre itong satuyang pag-develop kang mga model farms para sa demonstration ng mga technologies. And lastly, gusto tang magkaigwa siyempre i-modernize ta ang satuyang farming sa Paroy. Pagdagdag kang mga makinarya sa pag-uuma, and then pagdagdag kang post-harvest facilities. So yan ang basic na apat programa sa lowland. Very good. Sa upland, sige, ito man na si Jim. Medyo kuanan importante digdi gumanang una purabir itong haralabao na mga programa. Naputo na hapot na lang niya to kung ano an si Isay, si Sir Ding Olivares, ano an mga experience niya sa panggugobernar. Taram ko haloy ini na nagkapot nin mga departamento lokal digdi sa Libon. Sir Ding. Sir Henry. Yes sir, go ahead po. Okay. Basically ako nagtrabaho sa gobyerno sa Ginubatan. I entered in public service in 1988, and in 1994 nag-transfer na ako digdi sa Libon. And pag-transfer ko digdi sa Libon, so inot na posisyon na kinaputan sa digdi is sa Community Affairs Office. So kung saan ang pinaka-basic na trabaho sa digdi is magtabang sa mga barangay, magibokan sa indang mga development plan, as in magtukdo duman sa barangay administration. So sa Ginubatan during the time, nagkali kita duman as Human Resource Management Officer. So after kang pagiging community affairs officer nagdiretso na kita sa planning officer sa MPDC, and then likewise rural development ang katuyang kaso pag-ibok ang mga plano, pag-implementar kan mga programs digdi sa Libon, and coupled with it as MPDC kita man ang nagkapot kang personnel management office during the time for 15 years, and mga special projects ang usually na nakadesignate sa to para
matabangan ang executive sa pag-implement ng mga programa. Halimbawa, kang kalahi, itong mga programs sa DA, Impress, ARCDP, as in iba pa. So yan ang ang mga eksperyensya sa laong 25 years. Halos yaon dyan ang satuyang trabaho. And nakulman kitang opisina, Sir Henry, na mga kinaputan. Halimbawa, ang accounting office, na-designate man kita dyan for pag-retire kang accountant. Nag-budget officer po kita. Na-experience naman kita naman sa MSWDO. Then, as in iba pa, Sir Henry, na mga trabaho, pati ang MDRR, dati ta naman na kinaputan yan. Opo. During the time, sa Malangani, kami nara Sir Jimmy kayo ni magkairiba during calamities during the time, 2000. So, sa ngunyan, kumbaga, kita ang na-endorse para sa posisyon na ini, as in magpadagos kang mga programa digdi sa Libon, na aramta na Libon is one of the potential municipality in Albay. And ang sabi ko nga is Libon is the gateway for industrialization in the province of Albay via the Pantao Port and ini satuya mga resources digdi sa Libon. So yan ang satuya na kumbaga kapital para mapadagos ang maray na serbisyo as in programa digdi sa Libon. Matabangan ta na maiangat ang satuyang mga kababayan digdi ang livelihood ninda as in padagos ang economic progress. So yan po, Sir Henry, ang satuyang basic na background. Good luck po, sir. Mabuhay po kamo. Thank you, Sir Henry. Jim? Okay, so yan tabi BP, maiwasan na mga kaisipan kani mga maiwasan kaisipan niya dakol siyang kwan maray na dakol na plano o de data na pinagkuan sa mga mahalawigon. Sumasunod na ta. Anisipo na nga nasuguman na muna. Na may mga schedule mangitang mga candidates forum duman ta iyan ikwan himay-himayon. May candidates forum man kami. May kwan na lang yan pag himay-himayon ta yan. Saro na sana. Importante nguna itong masyurbol na muna. Yes. Sa implementasyon pag nasa tukaw na siya. So yan sabi, BP, mga tugang sa tuyang pagkipagoron sa aspirante para alkalde, Sir Leonardo Ding Olivares kan Banwaan kan Libon. Yan ang sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy. 6 minutes bago mag alas 9 ni Naga. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa Banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banwaan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap.
ganda. And may for McSaver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang Chicken McDo Meal, 99 pesos na lang. Mabusugera, Chicken McDo irampa. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga. Versus previous recipe and price. McSaver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Chicken McDo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. Diarrhea. Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alas 9 na, mga tugang abangan na lang po ninyo iba pang mga developments ngunyan tabing pagkahapon, ngunyan tabing aldao, para po mga tugang sa mga filing kang COCs, kan mga kandidato, confirmed tabi na si elected Governor Noel Rosal ma-file giraray kan sa iyang Certificate of Candidacy bilang gobernador sa probinsya Canalbay. Salamat kan sa itong pagkantabay. Pabalik po ako alas 3 sa programang Pinky on Mo. Thank you, goodbye, maray na hapon sa Indogabos. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outing.